Hello guys, papunta pala kami ng Sea Park guys. Dito lang yan sa Caguait, Surigao del Sur. Kasama ko pala si Chairman at ang mga kamag-anak namin. Dalawang pamilya sila, bali taga-Tago at saka taga-Tandag. At ito nga si Mama ay habang nagla-live at ito yung mga baon namin. Hindi naman ganun kalayo ang pupuntahan namin pero kailangan pa rin namin tumawid gamit ang bangka. Kaya sumakay kami ng bangkang Dimaki na bali 30 pesos ang 60 pesos pala dahil balikan siya per head. Tapos yung senior citizen may discount siya na 10 pesos kaya 50 pesos lang yung binayaran namin. At saka nagpa-reserve na rin pala kami dyan guys ng aming cottage dahil para pagdating na lang namin may naka-reserve na kasi hindi naman natin alam kung punuan o konti lang yung naliligo. Mas maigi na rin yung nakapagpa-reserve na tayo ng cottage natin. At eto, marami nga kaming kasamang mga bata at sigurado mag-e-enjoy sila sa dagat dito. At meron naman sila kanya-kanyang mga life jacket, lalo na sa hindi marunong lumangoy. Ayan, dumating na nga kami guys at nagtutulungan na at dinala namin ang mga baon namin. At napaka-helpful naman ng mga ng aming helper na naggagamit dito sa bangka. At nandito na nga kami sa aming cottage guys. Inihanda na namin ang aming mga baon. Nilabas na namin. Meron kaming mga loaf bread. Meron kaming chicken joy para sa mga bata. Merong pansit. At marami pang iba naman. Para naman hindi kami maggutom. At ayan, tinitingnan na nga namin ang mga isda. Dahil maraming isda sa loob ng nitong naka-square na to dahil meron naman siyang net kaya hindi nakakawala yung mga istang yan at pwede mo rin silang papakainin. Ilaw ka ba bawal? Hindi. Bawal magdanan ko na kaya hakbat mo sa Kadugwa. Pero pa plus kayo. Ay doha. Lango. Wala ba ito? Kaya isa ta kada din ng Timpla ng kinilaw dong. Di ko hati tawing. Listen now. Oh, grabe ba? Mo lang, oy. Ay, listo. Ikan mo lang, oy. Ah, Carl! Ikaw sa picture! Picture! Oh, so sweet. Ganyan. Limpong. Place there, no? You're making picture from the snake, you know.
Dali na, ate. Ayan. Dali na, dali na. Milanyo, dali na. Yes, kay sila na